Isang masayang araw, mga kamurang recipes. Tara, umpisahan na nating magluto. Sa mainit na kawali, maglagay lang tayo ng konting mantika. Igisa ang sibuyas, isabay na rin ang bawang. Isunod ang mga hiniwang kamatis. Lagyan ng isang kutsara ng tomato paste. Lalagyan din natin ito ng 100 grams pork giniling in can. At igisa-gisa lang natin ito sa loob ng 1 minuto. Sunod na ilagay ang hiniwang carrots at patatas. Lagyan ng 1 at kalahating tasa ng tubig. Takpan at lutuin ng 3 minuto. Timplahan ng asin, pamintang pino, at seasoning ayon po sa inyong mga panlasa. Sunod na ilagay ang mga nilagang itlog ng pugo. Mga kamurang recipes, baka hindi ka pa nakakapag-subscribe. Pa-subscribe naman ako dyan o pahit na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa bago nating upload ng murang recipes. Pa-like and share na rin. Maraming salamat po! Ayan, luto na ito at pwede na nating iserve. Maraming salamat sa panonood, mga kamurang recipes. Hanggang sa muli!